hindi pa tinanggal yung label. Iba ka nagmamahal na walang label eh. Oh! Kuha ko ng CR ko. De, dapat direkta sa pader. Cleaners ako ngayon eh sa classroom. So kailangan muna natin maglilis ng mga sulot o sukot ngayong linggo. Mga marurumay sa internet, kailangan muna natin linisin. Mahirap ang trabaho nito. Kaya atin na agad simula mo sa mga kanser. Ako pala si Paolo, ang inyong paboritong cleaner kada biyernes. Kaya simulan na natin ang mga meals ngayong linggo. Kaya atin na agad simula. Bigyan mo na ako sa sulot o sukot. Galing kay Sofia. Nice. At lasan yung joke. Hello everyone, I'm your junior commissioner. Ako kagad, sakit nun. Sinira mo pa yung introduction ko, leche. Okay, sukot. Di mo na kailangan ng mga kaaway kung ganyan ang kaibigan mo. First lips ko, eh may pinoporm mo. Tsaka pakita mo anong galing ng paglinis mo. Yan mga gusto ng mga babae. Galing kang maglinis. Ebidensya sa group chat. Ang gawin mo dyan, bago pa kayo pumasok sa first date, message mo na agad sa FB group nyo. Rektahin mo na agad do para maradong pa lang pasimulan mo na agad, diba? Tapos saka mo siya biglain, saka mo siya gulatin. Bigyan mo siya malunggay para mas healthy. Sulot! Naway, sana masulot mo din ang dalagang Pilipina. Like Roel. Yan na may pinopormahan, no? So syempre, bago tayo pumasok, magayos muna tayo. Wag mo na i-check kung may tao sa loob. Ang importante yung panloob mo kanyo ang iyong tignan. Ay, sinuduhin mo na pag nakita yung itsura mo, maglilinis din siya ng ganito. Anyong! Sumunang kimchi. Leche. Okay, sulot. Ayoko na. Susunod niya, baka manghingi pa ng barayan sa'yo. Yan kay Byron to. Kakaba ka talaga ba di ka nag-aral? Magiging cleaners ka linggo-linggo. Tunad, Duterte pagsam. Ayaw tune niya. Hindi pareho naman sila Bisaya. Siguro ba'y wala nang natira. Wala sinulit na pagsam mo na ina mo. Alam ko luha ang lumupura. Lumitayan mo na lang. Ayoko na. Sulot! Pagsalot! Alright. Oh my God. Siya na naman. Viral post sa FB yan. So yung anak, pinabauna ng magulang nang nakalagay sa lagayan ng sabon. Okay. Smart dishwashing liquid paste. And take note, hindi pa tinanggal yung label bago man lang sana nilagay yung pagkain. So? Ano yan? Iba ka nagmamahal na walang label eh. Iba ka naghahawakan ng kamay na walang label. Iba ka nag-anniversary na walang label. Iba pinopormahan, wala naman silang label. Ano ba? Hindi natin alam kung ano yung backstory. But I suppose... Ay, di ka pwede mag-suppose kung di wala yung backstory. Asumera ka lang. Medyo nasa less fortunate family yung bata. Okay. And it's not an excuse. Excusean na. Kahit gaano ka pakahirap, kahit wala ka pang pinag-aralan, at the very least, hindi mo kailangan yung mga yon para magkaroon ka ng common sense. Okay, tama naman. Sentido kumon na dapat yung pagkain is hindi nilalagay sa lagayan ng sabon. Saan to nakalagay at saan mo to nakukuha? Alam mo, sinasadya to. Alam mo, mayroong mga vibe, mayroong mga usapin na di ko tinatanong. Parang pwede mo siya sabihin palagi pag gano'n eh. Parang, ayun ako, saan ba ito papunta? I don't care kung hinugasan nyo man yan, in-sterilize nyo man yan, kinlens nyo man yan, or even pinakuluan nyo man yan ng tubig. Okay. So long as lagayan yan ng sabon at hindi nyo tinanggal yung label, kabastusan yan. Kabastusan kanino? Sa anak? Sino yung napabastos? Anong klaseng magulang kayo? Ay po, tiyan, pinagsabihin mo yung magulang. Maging mayaman or even magkaroon ng mataas na pinag-aralan para malaman ninyo na dapat at the very least, tinatanggal yung label na mga ganyan bago lagay. Ako siguraduhin nyo may label kayo bago kayo magmahalan ha, importante yan. Huwag ka mag-assume na ilang buwan na kayo na walang label, eh mahal ka yan. Ito na yung signal, pinaparinggan na kita. Okay, ito na yung signal sa inyo. Huwag mo siya landain kung wala kayong label. At yung tipong alam mo na dapat yung ganyang container is hindi ginagamit sa kainan. Eh kung hirap sila sa buhay, ano magagawa natin? Sabihin natin wala talaga kayong pera or napakahirap. Oo, sinabi mo na nga before. Sinabi mo naman kanina na galing sa less fortunate family. So bakit natin inuulit-ulit itong premise na to? To the point na wala kayong pambili ng plastic or any reusable containers. Sana man lang kung yan yung gagamitin ninyo. Tinanggal niyo yung label ng smart. Para at least, sakali yan man lang ng bata. Kapag may nakita sa kanyang ibang tao, malayo, kahit papano hindi halata na yung pinagkakainan niya. Alay mo baka smart kasi smart yung anak niya, di ba? May, baka naman nasa top 10 siya kaya siya smart, di ba? Kung may mga kaibigan mo, eh alam mo yun, pwede nyo gawing biro. Yeah, smart ka kasi, di ba? Maintindihan niya ng mga tao sa paligid. Hindi mo kailangan lagi mag-adjust para sa ibang tao. Originally lagayan ng sabon. Mm-hmm. Tapos kapag nabully, kapag napagsabihan ng kung ano-ano ng ibang mga tao, ang sisisihin nyo yung mga tao na nagsasabi nun. Oh, yung bully! Yung bully ang dapat sisihin. Oh, yes. Tema naman talaga dito is yung mga magulang. Ano lang pata sa magulang yun? Ako, nagkaroon akong time na parang pinapalis ko yung magulang ko kasi nung kinder, parang gusto ko lumayo sila kasi gusto ko, diba, ako nasa sarili ko. Naiintindihan ko may mga time sa parang nahihiya ka sa magulang mo kasi baka meron silang ginagawa na, alam mo, pagtitripan ka ng mga kaibigan, mapanakita lang ginagawa nila. Pero hindi kasalanan ng pambubuli yung magulang, kasalanan yun ng bully. Lagi kasalanan yun ng bully. Para nangyari ikaw pa nag-adjust eh, diba? Parang yung tao pa yung nag-adjust to sa mga bully para hindi sila mambully. Hayaan mo lumabas yung mga bully para para madali sila, di ba? May mga tao ang nagsasabi sa comment section na napaka-arte naman, pinansin-pansin pa. Samantalang dati naman, yung mga tao kumakain lang sa dahon ng saging. Of course, dahon ng saging culturally kainan talaga yan. And up until now, may mga restaurants or even may mga places na nagsaserve ng dahon ng saging bilang kainan. Kasi it's made somehow to be a platter para kainan ng mga tao. Eh yung smart detergent container soap. Eh kung yun lang yung meron sila eh. Originally. Ginawa yan para... Alam mo, ang dahon ng saging, pampunas din yun ng tae. Puras din ang put yan eh. Wala namang may pakialam. Eh siguro sa label na lang. Siguro ano na lang yun. Siguro dumaan na lang sa isipin ng magulang. Baka hirap na. Sobrang hirap nila. Wala na silang time para isipin pa kung ano yung mga ganong tingin ng tao sa kanila anak. Mas importante sa mapakain namin anak namin, mabigyan namin ng baon. O ano man lalagyan yan, lalagay namin at least meron makakainan yung anak namin. Siguro doon na lang pumunta, diba? Intindihin na lang natin. Parang nagbumukha kasi nagmamagaling tayo sa social media na parang gets na natin agad lahat ng mga backstory ng mga ating mga tinatopic. Diba? Dapat lagi tayo magbibigay ng onting leeway na siguro mali ako. Siguro nagmamagaling lang sa social media. Intindihin ko kasi gano'n para maging kainan ni Nagigets ko na importante naman respetuhin natin, di ba? Yung ating mga anak. Importante na pinapakita rin naman no, kung gaano mo binibigyang oras yung anak mo. Naiintindihan ko may mga magulang na talagang kayod to kayod. 9 to 5. Talaga wala ng oras. Kung ano mga maipasok nila sa kanilang oras para pagsilbihan yung anak nila, para bigyan ng lalagyan ng baon, for example, ngayon, di ba? Yun na yun. Pero diba, kung wala naman, hindi naman ikamamatay, di ba? Siguro makakapag-adjust siya. Siguro magandang ipakita na lang. Diba? Doon sa nag-viral yung photo na yun na na-appreciate to anak yung ginagawa ng magulang para sa kanya. I mean, wala, sino pa magulang ang perfecto na nung una pa lang, nag-start sila. Di ba? It's a learning process. Diba? Natututo lang din yan. Parang yung mga anak. Pero diba, para pagsabihan natin mga magulang, para nag-alam natin yung pinagdadaanan nila. Magmumukha lang tayo ignorante sa mga sirkumstansya ng iba. Most especially ng anak mo. It's going to be acceptable kung yung container na ginamit ng magulang is originally made for food. Yung tipong alam mo na yung lalagyan na yon is talagang ginawa para maging lagayan. Yung mga easy to eat containers na nabibili nyo sa supermarket. O iba nga wala ka pambili. Bakit ay mo may bili? Less fortunate ka eh. Diba? Bibinigyan mo na nga ng premise. Ba't hindi natin sundin yung premise? O sabihin natin, ay bakit 20 lang naman yun? 30 lang naman yun? Baka wala siyang time. Hindi natin alam eh. Napakadali gumawa, diba? Na isang senaryo sa ating utak para magmukhang katanga-tanga o magmukhang kakulang-kulang yung magulang nitong particular na insidenteng to. Sinasabi ko sa inyo, kung hindi nyo alam yung mga ganitong bagay, alam kung hindi nyo alam kung gaano ka-judgmental yung mundo, in reality, let's be real. Huwag na kayo mag-anak. It only means na hindi nyo pa alam yung mga bagay-bagay. Pwede nila gamitin din sa iyan. Alam mo, nagkaroon din ako ganitong mindset noon na yung taasan natin yung threshold ng pag-aanak. Diba? Parang ang pag-aanak ay hindi parang hobby. Isa yung lifelong commitment. So, siguro makukuha na lang natin. Siguro, pangit execution kasi dito. O pangit eh. Pero bumuka lang din ako nagmamagaling. Pare-pareho kami walang anak. Pero hindi naman kasi ganun yun. Pwede ka naman tumayo bilang isang magulang. Hindi mo naman technically kailangan pwede mag-ire ka na ng isang anak o meron kang anak, meron kang mga pinapaaral, meron kang mga pinakakain, technically para ka rin nag-aalaga niyan, di ba? Meron ka responsibilidad sa isa pang buhay. Parang ganun na lang, ganun natin pwedeng intindihin niya. Maging mas inclusive tayo kaysa ganito na ginagawa natin lahat is away. Lahat ay parang, eh di mali ito ginagawa mo, mali yung ginagawa mo. Mas mabuting naiintindihan natin iba't ibang lakad ng buhay, di ba? Different walks of life. Pag ito kasi mas nagiging toxic lang kaysa parang nangyayari. Every time ipopost ako sa social media, parang natatakot ako na magkaroon ng tao na ibang tingin sa pinopost ko instead of i-enjoy ko na lang yung pinost ko. Parang nag-sprinkle tayo dito ng toxicity online. Diba? Eh, mas maganda kung nagkakaintindihan na lang tayo. Mga in-sprinkle niya, i-gilid muna natin. Medyo madumi na dito. Eh, masarap sa school yan. Bukang hindi isang piso ating napanood kanina. Mukhang marami siyang in-sprinkle sa atin. May nakukuha ka naman na parang konsepto sa sinasabi niya. Pero diba, inaalala ko kasi si Rendon dito na bato ng mga gusto niya sabihin. Diba? Tapos magsasabi ka na lang ng parang bawi afterwards. Mukhang siya upcoming creator ngayon sa FB kasi lagi ako natatag sa kanya. Mukhang isa siya sa mga gustong sumikat. At ewan ko, sa tagal ko na kasi dito sa social media, hindi na point dito yung mag-viral ka lang. Magandang meron ka ding nailang lalabas na good vibes at good lessons online. Sukot! Dali sa Philippine Star. Pwede pa, wag kang bibitaw! At least hindi nakalagay sa smart nyo kanya. Pwede may magagalit na... may magagalit na Mars sa gilid. Masarap kumain kahit tulog ako. May susubo ko yan. May pinopormahan tayo dito. Akin ka ngayon. Tulad lang yung joy sa chicken ko. Pati na wala pang gravy yan. Ay, hindi pala ito chicken joy. Ano pala ito? Chowking pala. Pero, Johnny Berry naman may awa. Ito na ako pag yung teacher nagtuturo ng ano eh. Ng siesta. Oras na siesta. Kasi... Ilinis pa ako. Sulat! Ito, galing kay Justine. Magluluto siya. Lutuin mo. Upo, relax lang. Lakas mo. Luto itlog. Sarap asnan mo. Tsaka paminta. Bota yung paminta. Okay, ito yung asin mo. Di mo lang kailangan ng paminta. Magaling. Pag ito, baunan nyo na to. Kailangan ito ng pambaon. Ginawa mo laro-laruan lang to ah. Ay, bakit ito yung salted egg? Uso to sa mga restaurant eh. Ito ko yung baunan ng ano kanina. Nandun sa gilid oh. Pinabayaan mo naman yan. Di ba halata na asin yan? Ba't mo titikman ng ganyan? Eh, si Tito Mars nyo, nakatikim ng asin online. Nagkakalat siya ng sprinkle ng asin online. Okay, dito sunod-sukot. Ano to? Salt! Sunod! Mamego! Baka may gustong pumasa ngayong 7! Marunong ka mag-wax ng sahig ko. Igano mo lang kay teacher. Sa aking, ano, this could be us, ma'am. Sunod, sulot dahil nakasulot mo si ma'am, perfect score ka. Ayun yung pala, check by crush, diba? Sunod, road trip kasama mga tunay. Ginulat mo eh, no? Si ma'am yung ginawa mong kasama sa prom. Wait lang, naka ano ba sila katali? Ano pala to? Puta, automatic may quail egg ka na. Diba sa biyahe, di mo na kailangan mamapak. Galing. Sulot. Yan, hindi ko na lang bumili ng balot sa gilid. Understood! Yes, ma'am. Me and my homies. Yes, ma'am. Naintindihan po namin. Perfect attendance. High honors and never late. Ito nakababa yung ating standard para umintindi lang ng mga basic na pang-eskwelahan. Ano yung nakalagay? Gagi! Gagi ka naman, mami. Tuturuan lang niya ako. Tinuruan pa niya ako magmahal. Sobrang dami na. Sulot! Ilagay mo na ako dyan, ma'am, sa board na noisy kasi nag-iingay na ang puso ko sa'yo. Sulot! Tara, Jollibee after class. Ay, sorry, nagda-diet na ako. 50 pesos lang yun. At least, kahit 50 pesos baon mo, yung baonan mo, kahit nakalagay yan sa board, yun. Diba? Basta linis. At nakalagay pa yung label. Diba? Tapos papasok si Boy Best Friend. Tanungin bakit wala kayong label. O di kami na lang ang may label. Tapos lalabas si Mars. Hindi ko na alam ano mangyayari. Magkakagulo na sa classroom. Galing sa mga nangyari sa school. Why do people smoke? Family problem. Oh po, tiyan makagang nasalang to sa tunay ng buhay ah. Depression, pagre-rebelde, influencer friend, di ba? Importante, influencer sa mga nag-i-influencer sa atin. Kung lahat, bibigyan natin ng issue, lahat ng mangyayari sa social media may issue, may influensya ka yan na kailangan, alam mo ang sagot sa buhay. Takot sa nanay, baka mabugbog ni tatay kasi walang pambaon, binaon ako sa suntok, tira si ate at si kuya, para sarap to ah. Ayaw ni tito at ni tita, ano to, patino, si lola at si lolo at si lola, mag-aral lang daw muna. Sa kanta nga pala to. Aral lang daw. 40 times smoke Marlboro. But alam na alam mo to masyado. Bigyan mo ng 10 out of 10. Pilosopo. Kali kay Eugene Jin. You school girls uniform different ka. Shoot mo yan. Tumira ng 3. Tinagusan ng modes. Sulot. Ay, shoot mo yan. Hindi yan sulot. Shoot. Sulot. Kaya kasi talks a lot, nakatayo lang. O pag pambili lang kayo ng pansit kanton, may mga ganyan eh. Hindi sumasagot sa chat, tapos sisisihin bakit, bagsak. Mas may ambag pa yung mga electric pan kaysa dun sa dalawa. Tapos sila pa yung mga honor. Statue of Liberties. Mas matigas pa ang mukha kaysa sa Statue of Liberties. Ano ba mag-cosplay ng poste? Sukot, yung mga ganyang groupings. Eh, importante may label eh. Diba sa grouping, dapat alam nyo, sino yung mga walang ambag? Mga walang baunan. Oh, ganda ng defense si ate mo. Oh, yan, joke lang ka. Ano, yun. Si ate kasi masyadong basa eh. Kailangan linisin eh. Punas-punasan natin muna isa egg. Kaya kailangan ng cleaners eh. Panlinis ng mga basang-basa na yung map eh. Gusto manulot ni ate. Sukot. Puta, sobrang bilis. Para sa anime ito eh. Ito makikita natin ang bola. O, dalawa na ang bola. Nagtatagog ang gamit ng aeronautical defense. Sulat. Galing kay Florian. Venom. Oh! Yan na may pinopormahan. Alam mo na, hindi siya tambay ng classroom. May tambay siya ng bilyaran. Magaling! Sunod. Mas magaling pa to sa kanina eh. Ano? Galing nyo, magaling. Ba, hindi porket walang laman, eh walang ambag. Kami ang pruweba dito. Perfect strike. Magaling. Yan ang talent. Basta hanggang billiard na daw, wag bilibid ha. Iba, bawal umidyan. Ako lang daw pwede. Nakaabot na sa kanya. Tiyan, nakalakpan. Tagal na yan. Galing kay Armando. Tiyan, influencer din pala si Armando. Siya pala gumawa nito. Pati malalaman si iba na talaga umihi dyan. May pwesto pa, Armando. Bisag sa kalokohan. Puro kay kalokohan. Galing-galing nyo. Leche. Sulot. Ay, sirit. Hindi yan sulot. Sirit yan. Ba't may T-Rex? Hindi mo ko sa isang gilid. Silip din tayo dyan. Kay John Lloyd TV. Bawal umili na pero si to. Mukhang ito na yung bago nating meta ngayon. Si Tony Paolo. Tony Paolo, pa nakita mo to. Punta mo ha. Napakaganda ng resolution nito. Pang iPhone. Para mabigyan ni Tony Paolo. Ay, ito pala. Ito pala yung kanyang vlog. Sino ba yung gumawa nito? Kailangan ko mahanap. Wala pang nakaihi dyan. Kahit asawa ko, binipigilan ko. Asawa ko na yun, ha? Kayo po, hindi pa kayong ihi, ha? Bawal, ha? Ako lang daw, ha? Exclusive. Kaya, eto guys, nagdala po ako ng CR ko. Hindi, dapat direkta sa pader. Sayang. Siyempre, bawal pa ihi sa mga bako. O, linis muna tayo, linis. Katapos uminiba na. May dala po talaga akong CR kong sarili. Tcharam! Asim nyo dyan, ha? Okay lang. Wholesome lang. Wholesome na yung mga memes, eh, diba? Nakaka-apekto na din. Pwede mo na makilala ang inyong paborito influencer. Like, gusto ko nang ganyan. Gusto ko makahanap ng si Paolo lang pwede umihi at dumura dun sa pader. Siguro din yung pwede rin ako dumura, ha? Ang tagal ang puta ko. Bilyar na naman. Alam mo ba dapat sa school to? Pag wala ka sa school, nandito ka. Oo! Hindi pala siya. Sure na yan. Naku, pag yan, hindi mo pala. Nipisan mo lang, nipisan mo. Bakit dyan? Eh, nagtaas na. Tinan mo ako dyan, tinan mo yung mata na. Kaya tatarunan lang, tarunan lang dyan. Pensonic pala yan eh. Kala ko Panasonic, Pensonic. Ang lukot naman niya. May uwi ka na po. Uwi na lang ako dyan. Kulang tayo sa pinopormahan natin. Galing Oberon. Filipinos today get intelligent. After asking one time, they will never attempt again. Naging sad boy sa Sokmed, study Percy Ems. Filipinos back na having to wait months to prove the worthy of the ladies hand. Aking binibini hinarada. Magkaiba naman ang panahon noon at ngayon. Tsaka ngayon, madali ka nalang mag-scroll. Madaling makahanap ng ibang susunod na gusto mo. Dati kasi kung sino yung kasama nila sa baryo, sa barangay, yun na yung kanilang parang choice. Yun na sila ang kanilang gugustuhin kasama sa buhay. Tsaka yung standards din naman, it goes both ways. Hindi lang naman sa lalaki, pati din naman sa babae. So, nagiging ano na naman tayo dito. Magiging issue na naman yan eh. Ibang era, magkaibang mga standards. So what? Anong review? Ikaw ka lang review ayon sa Genesis verso 1:1. Pag nasa front row automatic meron kang pinopormahan eh. Kaya sure win na yan. Natiran mo naman kami. Masyadong basang-basa na yung front row oh. Alam ko, napalabas din kami ni Jed dahil dyan eh. Nasa harap kami, tapos ewan ko kung nakwento ko na yun na nasa statistics kami no? Tapos sabi nung statistics prop namin no? The longer it is, the harder it gets. Nasabi ko kay Jen, di lang. Tapos nagkaganoon lang, pinalabas kami, pinagdasal kami. Tapos tumatawa kami sa may bintanang maliit sa mismong pinto. Tatawa na kami, bago naman. Sulat, dahil masusulot niya ang mga iba't ibang estudyante. Ito, oh! Nasa subik, sa una, ano na, irsela. At yung mga VA nasa bottom left. Sige! Ikaw kaya mag-report, no? Uy! Joke lang! Nako po! Wala na! Talo na! Mga laro na laro! Ano yun? I-google mo nga! Dali! Strongest! Mito! Mito! Ano ba? Hindi ko alam yung spelling yun! Sinto! Sinto! Teka! Powerhouse yan, boy! Confirm muna natin kay Google kung tama yan! Confirm na namin! Nakakamiss yung mga anime nun. Ay, mga dub nun. Pentelpen, T-Series, Pancit Canton, Charabana. Salamat sa mga lahat nagdub nun. Laging po yan. Saka yung mga walang pambaon ako, yan na naman. Galing kay Egg Boy. Oh! Ah! Ano ba? Puta! May isa pa pala. Nagulat ako. Yan ang may pinopormahan ng baklush. Oh, proud ako sa'yo. Yan ang tito ko. Yan ang tito Mars ko. Yan na lang po siya, 69. Yan ang galing nun. Kung baklala ako po siya, nagbasa-basa na din ako dito. Naglilinis na rin ako sana. Sunod. Ay, nasulot mo ako doon. Dali kay Kuya Marvin TV. Ang lalabot ng mga estudyante ngayon, no? May lumapit sa akin bata. Tama si Tito Mars lang. Lumapit siya sa akin, paiyak na. Sabi niya, Kuya, bakit naman ganito yung mga teacher dito? Na-late lang ako, pinagalitan na ako ng teacher ko. Hindi na pinagalitan ka lang, mangiyak-ngiyak ka na. Sabi ko, halika, halika. Iba ang binabato na erase. Baka hindi mo alam kung gaano katindi yung mga teacher namin noon, nung kabataan namin. Pucha, para sa si Kong. Budget Kong. Pingot ka agad. Pwede ka mag-cosplay as Kong. Dalang kayo sa likod. Oh, sorry. Mainay kayo. Pucha, naranasan mo na bang gamitin pansalo yung mukha mo ng lumilipad na eraser? Yes. Minsan nga, magtataka ka pa sa teacher mo. Paano niya nabato? Wala namang kinalaman dun sa subject na yun yung meter stick. Pero bakit may dala siyang meter stick araw-araw? Akala ko yung meter stick na yun, pang turo lang sa blackboard. Pampalo yun. Putang ina, panghataw pala sa kamay mo pag magkasama sabay kayong pinalabas. Saya. Nagtatawa na kami sa labas. Sa labas ng kwarto nyo, nagkita kayong dalawa ng tropa mo. Tapos maririnig mo sa loob ng classroom. Ayan na, gayahin yan. Para pagka nag-ingay kayo. Proud na proud kami. Kami yun. Nga sanay kaming makipaglaro sa labas. Sanay kaming makipagtaya-tayaan, araw-araw kami nakikipaglaro ng agawan-based takbuhan dito, patindero kahit saan. Sobrang lakas ng binti at hita namin. Alam mo ilang beses ako nadadapa nun. Sobrang sanay na ako, matik, pagbago madapa, nakahawak na ako sa sayag. Tapos yung ito, yung buto niyan, mayroon na yung tatlong layer ng buto. Ilang beses na yan nadapa, well, takbo lang ako ng takbo. Diba? Active tayo kasi siya, pero hindi na ako wala naman kasi internet noon. Kung bored ka, maghanap ka ng paraan para hindi ka tamarin, para meron kang gawin. Diba? Kasi bata ka pa yun eh. So, ngayon kasi dahil sa social media, dahil sa internet, maglalaro na lang. Nakayuko po siya yung likod mukha ng saging. Kwatin nyo kami ng 2 oras sa harap ng blackboard. Malakas yan. Putang ina, maning mani. Basic na basic. Lagyan mo pa ako dito ng libro ng ng Araling Panlipunan, boy. Right? Mahina yan. Kaway-kaway dyan sa mga nakaranas na bata sila ng napakabait na teacher. So shoutout sa Marvin TV. Labi sa labo dyan. Namiss ko yung nostalgia ng school. Yan yung sinaunang may pinopormahan. Ay, bad boy doon. Napapalabas ng teacher. Lalo bagay. Prasa ko lang yung mga kaklase ko dyan. Yan ang bad boy ngayon. Mabad boy ngayon po siya. Nagyoyosi. Nakakabuntis na maaga. Iba-iba naman talaga era. So, hindi mo rin naman siya masisisi. Kaya kay Justin, gamitin ang sumusunod na titik sa pagtatala ng kondisyon na aklat. Bago gamit. Gusto ko yung binasa ko. Nakalimutan ko na meron. Mukhang nakainan ng teacher nyo yung kwek-kwek. Dapat binigyan din ako niyan. At doon nagtatapos sa ating mga pampormang meme killing ko. Kung gusto nyo pa na mga ganito, huwag nyo tayo like, share yun sa mga baon na baon nyo ng friends sa bagsak. At huwag nyo subscribe. Paul, paborito nyong cleaner na mamaalam.